Isa hong mapagpalang araw mga kapatid, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre sa ating pong mga kapatid na mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa inyo sa mampanig ng mundo. Ako po muli sa taong Galap. At this time, isang panibagong reaction video ang ating pong bubuksan. Pag-usapan nga po natin mga kapatid, ito pong uh, sitwasyon ni Bong at Kayla, ang Labong. Aba, ganda, no? Ang labong. Pero bago po ang lahat, kung bago ka lang sa aking tahanan, sana po ay pakisuportahan naman ka-business official, ka-business family, Papa Dins, at syempre ang ibong, ay yung lingkod, taong gala, para po maging updated kayo sa ating reaction video. So ito na nga po, mga idol, ano po? Nakita natin, itong pamamaraan ng panliligaw ni Bong kay Kayla ay sobrang, kung uh, kumbaga, binigyan ng kulay sa pamamagitan ng uh, pagbibigay diin sa, sa kwento, sa magiging kwento nito, ng ilatag ni Ka-Business itong teleserye. So, sobrang nakaka-excite, sobrang nakakaganda. Congratulations po sa Ka-Business family. Napakaganda po na ng pagkaka pagkakalatag mga idol ng kwento. Baga yung bang cinematic na design nandyan, uh, sabi pa nga, dahil ginamitan ng mga high-tech na camera. Isa po yun. So, dito, mapapansin natin, napakaganda yung uh, resulta ng video. Ano po? Yung appearance ng character. Kasi po, ginamitan po ito ng DS, DSLR camera. Nabubulol pati tuloy ako. DS, DSLR camera. Napakaganda po ng DSLR camera, mga idol. Kasi yan po ay isa po sa mga gamit ko. Ano? Uh, kaya nga lang, kapag hindi ka gaano uh, marunong o hindi mo kabisado ang pagkamit nito, hindi ma -paper -pick ang video. And congratulations po sa mga kameraman, lalong lalo na po kay Ka-Business. Napakaganda po ng pangkaka-gawa At uh, siyempre, sinamahan ng sound effects, napakaganda po ng sound effects. And yung daloy ng kwento yung yung kwento itself is napakaganda. Okay, now pag-usapan po natin kasi although tili serious siya, maka, makatotohanan. Ito po yung panliligaw. Una, nakita natin yung kagalingan, no? Yung na-enhance yung kanilang speaking skill ni Kabis, ni Bong at ni Kayla. Dito po sa kanilang pag-uusap dito kasarap pa uh, kumbaga sundan yung pagbubuo nila ng kanilang mga pangarap, no? At binubuo nila unti-unti yung kanilang mga pangarap. Alam mo po ang indikasyon dito. Kung titingnan natin yung comment section, napaka-positive. Lahat po napaka-positive, except lang ha, except lang naman doon sa iilang mga basher. Pero yung iilang mga basher naman doon. Eh, wala na po tayong magagawa kasi sila po naman yung talagang uh, kumbaga ay Marahil na iinggit ayaw nila nang mangyari ito sa ganitong classy klasing sitwasyon. Ayaw nilang mangyari ito kay Bong at ganoon din kay Kayla. Pero kung ating tutingnan, maswerte lang itong si Kayla at si Bong dahil napunta sila sa tamang tao. Si Kayla, nadiscover ni Papa Dins, si Bong nadiskubre ni Kabusiness ni Huba. At ngayon ay pinagtatagpo para sa isang uh, magandang kwento. Pero hindi lang kwento kasi ito mga idol, ang, ang bukod tanging pakakaabangan natin dito, sabi ko nga, alam nyo, ako excited, ako na excited. Kasi ang isa sa pakakaabangan dito, kung matutuloy ito at magiging uh, mag, uh, magtatagumpay, ang panliligaw ni Bong, ano po, magiging sila, mapupunta ito sa pagsasama. O ito na naman ha, makasabihin, pinangungunahan ko. Hindi po, ang ibig kong sabihin, yung bang iniisip ko lang, ito marahil ang... Uh, super kakaiba na kasalan kung sakaling mapupunta niyan sa kasalan. Kasalan na talagang, nako, iba ho, iba ho ang aking pakiramdam. Alam niyo kung bakit? Kasi marami ang nagmamahal sa kanilang dalawa. Yun ho ang isa sa pagkakaiba. Marami ang nagmamahal sa kanila at marami ang sumusuporta na maging sila. Ganun pa man, marami po ang uh, nagsasabi na, bakit sila? Yung doon sa usaping ng babas no, doon sa comment section. Sabi nila, "Eh bakit naman sila?" Eh meron pang isa? Sobrang sobrang sakit ng kanilang mga sinasabi. Parehas daw ng parehas sila ni Bungay, eh, nagsama parehas. Ano yung parehas? Natandaan po natin ang kanilang mga nagdaan. Ang kanilang pong mga karanasan ay kagagawan din ng kapwa tao. Ibig sabihin, biktima lang sila ng mga nakaraan dahil sa panlalamang ng ibang tao. Hindi naman sila magiging ganyan eh kung kung hindi sila napaglamangan. Dahil sa kanilang negatibong karanasan, masakit na mapait na karanasan na ginawa ng kanilang kapwa, ito ang resulta. Ang pinakamagandang punto lang dito dahil sila napunta sa tamang tao. Kaya ngayon sa pamamagitan ng guidance ni Kabisnes, ni Mrs. Kabisnes, ni Papa Dins, kumbaga ina-align sila. At ako naniniwala ko na hindi man magiging perpekto ang pagsasama kasi wala namang perpektong pagsasama, di po ba? Hindi man magiging perpekto, pero maisa sa ayos at magiging magandang lahat. Bakit? Kasi may taong mag sa kanila na kung saan nariyan yung talagang totoong puso para sa katila. And that is ka -business. Yan po yung Papa Dins, may sis Sila ang mahalagang uh, haligi sa dalawang ito na mag guide sa kanila patungo sa tagumpay ng kanilang pagmamahalan. Plus, added factor, may mga taong nanunood na talagang susuporta sa kanila. Sabi ko nga, kung mangyayari at mag magpapakasal talaga itong dalawa, eh ito ang magiging sabi ko, pag-uusapang ka sa... Bakit? Kamu? Hindi ko alam kung ilang mabilang sa ating mga kamay ang magiging ninong at ninang niya. Oo. Oh, nakikita ko kasi madaming nagmamahal sa kanila eh. Madaming nagmamahal sa kanila. At sa nangyayaring ito, ang sekreto lang naman sa buhay ng tao kung bakit nagkakaroon siya ng inspirasyon at nabubuhay ang kanyang mga pangarap is pag-ibig totoong pag-ibig. At dito nakikita natin. Dito pa lang sa usapang ito, sa part na ito, habang binubuo nila yung kanilang magiging setup uh, set up ng pagsasama, di ba, ba? Binubuo nila, mas ano pa sila, mas mas lamang pa sila sa isang matinong tao na hindi naman gaano matino ang ginagawa. Kasi ito, ito sila. Kaya ako nasasabi, yung pinag-uusapan nila. Iba yun eh. Mga plano. Sinabi ni Kayla, hindi e papano kung ganito. Sasabihin naman ni Bong, hindi kaya yan, ganito, ganyan. Puno sila ng positibo. At yan lang naman ang sekreto kay Bung eh. Ang, ang kay Bong is suportahan lang siya ng totoo, mahalin siya ng totoo, i-guide lang siya ng totoo, lalabas yung kanyang galing eh. Dito, yung pagsasalita nila, yung pagsasalita nila ng dalawa kung dati si Kayla ang ang hirap uh, hindi mo maintindihan no kasi iba yung pagsasalita pero this time diretso why it is because of love pag-ibig pag-ibig na totoong pagmamahal totoong pagmamahal ang sikreto nito and then para mas maganda pa panuorin ginawa naman ni ka-business itinakbo sa isang teleserye bakit? Kasi napatunayan na rin eh, napatunayan na rin ng kabises family, napatunayan na rin ni kabusiness na kaya nilang gumawa ng ganitong klaseng kwento na mula sa isang makatutuhanang pangyayari. Yung mang parang ni-level up yung style ng vlogging. Yun ang ano doon eh, yun yung, yun ang kabuwang masasabi ko, ni-level up nila yung style ng vlogging sa pamamagitan ng paggagamit ng mas high-tech na mga kamera, Mahirap itong i, ano i, ito ang pinakamahirap na i-direct mo eh. Kasi kung, kung mag, mag ano ka diyan, mag i ka ng salita ng sasabihin. Magiging ano sila eh, magiging garalgal o yung bang umaga hindi diretso, mahahalata mo. Pero tingnan mo naman dire-diretso ang kanilang pagsasalita at ramdam mo na mula sa puso. 'Yun ang kagandahan. Kaya ho mga idol at talagang mga kapatid ng pag-aabangan natin, atin aabangan itong napakagandang kwento ni Kayla at ni Bong. At ito, tandaan ninyo, ha? ito sasabihin ko sa inyo. Sa oras na magtagumpay ito at mapunta sa punto na magkakasal, magkakasal silang dalawa. Nako, ayawan ko lang. Maraming iiyak yan. Maraming iiyak ng mga basher niyan. Mm -hmm. Ito ang pag-uusapang kwento at kasalan sa buong so Maniwala po kayo. Marami ang kukontra sa aking sasabihin kasi sasabihin nila exaggerated ako magsalita. Inuunahan ko. Pero iyan po ang an analisasyon ko. Ang tagal kong nagreaksyon mga idol. Sinusundan ko lang dahil busy din ako. Pero habang uh, sinusundan ko, pinagtatahi-tahi ko yung aking observation. Tinatahi ko yung aking observation. Nakikita nyo yung galawan ni Bong ngayon? Iba na. Bakit ang susi lang naman kay Bong eh, mahalin siya ng totoo at tapat? At lalabas yung tanyang pagiging totoong bong. Matalino si bong. At ito si Kayla, maliban sa napakaganda. Di po ba? Grabe, ang ganda ni Kayla. Sobrang ganda. Iba na rin siya kung magsalita sa ngayon. Sobrang grabe po itong mga pangyayari. Napaka, kumbaga, nabi, napaka matalinghaga. Napaka mataling haga ang kahulugan ng pag -ibig. Pero, hindi ito magaganap kung walang tao na namagitan na mayroon din totoong pagmamahal. Yun din po talaga ang, ang realidad dyan. Kung sila ka-business, si Papa din, sa si Mrs. ka-business, eh walang totoong pagmamahal sa dalawang ito, hindi rin ito magaganap. Hindi rin ito mangyayari. Habang nagbabasa ako ng comment section, sabi nga ng ilan sana, no, mayroon din nga uh, magbigay ng mga damit ni Kayla para magamit sa kanyang susunod pang uh, teleserye. Kasi ito, sigurado, pakakasubaybayan natin. Kikiligin talaga tayo dito, mga idol. Siguradong maraming makikilig at may inspired sa kwentong ito. Sigurado po ako. Thank you so much. Congratulations. Talagang saludo ako. Mula sa editor, napakaganda ng paglalapat ng kwento, ng sound effects, napakaganda. Sa cameraman, kung paano uh, papano mga idol uh, inilalabas yung skill ng pag-focus ng subject at ng background, yung blending ng background at subject. Saludo ako, nakukuha yan, believe ako, ang ganda. At higit sa lahat, kung paano kukunan ito ng magandang angulo na hindi masisira yung totoong kwento na nanggagaling sa kanilang puso. Yun ang pinakamagandang ano dito. So, congratulations po Mr. Kabisnes. Congratulations sa lahat ng bumubuo ng staff nito. Uh, sa lahat ng mga cameraman, uh, sa lahat ng mga nanjan para mabuo itong kwentong nito. Saludo po ako. Sana po mga idol, so, susuportahan na, suportahan natin ito. Atin pong oh, pakatutukan sapagkat nasasabi ko na ito ay isang kwento na paig-uusapan sa social media. Lalo na kung dumating sa punto na magkakatuluyan sila. Sa mga nangbaba siya dalawa, pagdasal na lang natin, hayaan na lang natin silang lumigaya sa mga nagtatapon ng negatibo kay Bung at Kayla, mas mainam pa ang isang matinong tao na o ang mga taong katulad nila na nakakapag-isip ng isang matinong bagay. Kaysa mga taong totoong matino pero nag-iisip ng negatibo sa kapwa. Masakit yon Masigit pa yan sa ano ba yun yung, yung awiting. Sinong mapalad? Sino ang tunay na baliw? Sinong dakila? O, oh, tita mo, napakanta tuloy ako. Mga idol, di ko nakitaan. Di ko nakitaan na may problema sila, sa dalawa. Perpekto. At talagang, yung deliberation ng mga sinasabi ni Bob ay talagang nandyan, tumatago sa puso. Si Kayla, yung kanyang pagsasabi nandyan, nakikita mo ang kanilang mga mata na talagang in love sila ang dalawa. At this time, supportahan naman natin na maging masaya sila. Bigyan naman natin ng pagkakataon na silang dalawa ay maramdaman yung talagang totoong kahulugan ng pag-ibig. Tapos na ang journey ni Mo doon sa masalimot niyang pangyayari sa buhay niya. Sabi nga niya, sana, totoo na ito. Kasi takot na rin siya. Ang pinakamaganda lang na nangyari sa buhay ni Bong is nakapag-desisyon siya. Nakapag-desisyon siya na bumalik. Dahil sa kanyang karanasan, dahil sa kanyang naranasan, natuto siya. Namulat siya sa katotohanan at nagkaroon siya ng komparison kung sino ang tunay na nagmamahal sa kanya. And it is Kabistas. Kasi kung hindi niya yon naalala, kung hindi niya na-internalize, hindi niya na-realize, maglalayas din yan. Magiging taon lang sa na talaga ito Pero never. Pumunta siya doon, bumalik siya sa kabisnes because na-realize niya. Napagtanto niya na ang talagang totoong nagmamahal sa kanya is kabisnes. And swerte siya dahil sa pagbabalik niya, eh, ito na ngayon si Diyosa isang panibagong Diyosa na ang humarap sa kanya. O, oh, di ba? Hindi ho ba ay mga ipinag, itinatagpo, sabi pang itinatadhana. Naku, sarap siguro, no? Uh, ano ba yung magandang title pag naging pelikula ito? Ita, itinadhana. <laughs> Parang ganun, mga idol. No? Ay, grabe naman. Well, mga idol, uh, kung kinikilig kayo, mas kinikilig din ako dito sa mga nangyayari. At, Cheers na lang tayo. Maging happy tayo para sa dalawa. At nun naman sa mga nagiging hindi happy para sa dalawa, naku, bahala na kayo. <laughs> Mahirap maging negative. Alright, so ayun po mga idol, sana po ay uh, nagustuhan po ninyo ano po, itong reaction video. Mas papapalalimin pa natin sa susunod eh. Uh, pasensya na kayo at ngayon lang ako nakapag-reaction dahil sobrang busy din po tayo. Okay. Ako po si Taong Galang, mga idol. Sana po ay patuloy natin suportahan ka-Business official, ka-Business Family, Papa Dins. At syempre, suportahan natin ang tatlong uh, uh, kagwang na sila kagwang by-official, kagwang intoy official kagwang bukno-official no at ang aking mga kapwa-reactors. Anime, uh, Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Almindas Mix Vlog, Katangay, Kalingap Torak, and Mamplars Channel. Ako po si Taong Galamang Idol, hanggang sa muli po. Papagpalang araw sa inyong lahat. So mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.